Dala. Patuyuin ko lang. Sandal. Kasta. Hindi naman nakasahod si Makmak doon. Yung huli? Hindi niya nakuha? Hindi niya pinakuha. Sayang. Ibigay naman yun eh.
Ano kayo ito?
Makati. Yan. Galing ba yung bubudog? Ang tayo. Ang tayo. May hiyo. Hiyo. Saan mo na ka? Diyan ko na isura. Ang bayit. Baru babae. Hindi mo. Lagi. Masarap din mo kami. Magigit mo kita. Ang daw ba? Yan, kita. Isa sa yung option. Kailan na ako. Isip mo lang. Isip mo lang sa ano. Ayaw ni mention. Mention. Mention mo. Mention. Mention mo. Mention mo. Mention. Ikat. Ikat dulu.
Saan ko pwede mo? Gusto mo ba ilagay natin yung shadow? Ikaw. Sa akin, pakalat lang. Tignan mo mamaya. Tapos, yung lalagay natin.
Nagkundo. Sulo. Dito po lang. Dito siya. Kaya saklo. Dito po lang.
Unang totoo mo ta. Ito lang. Sakit. Yan. Mas masakit yung mga pinagdano ko dyan. Hugot. Lukanaan? Mm-mm. Lukana kami doon. Parigado na kami. Tagalog. One touch. Kita ko matatanong sa pag-repo sa TV. Ano? Patatay. Nauman. Bakit? Bakit yan? Dito mo na parang
Boss. Jangan. Oh, jangan. Sarming ako. Sarming. Saramin mo. Hindi na natin lagay yung ano. Kalat kasi. Ito. Yung shadow. Yung shadow. Okay lang. Mas maganda. Tignan. Mas malinis. Tignan. Ha? Yung ano na lang puso. Ay, okay. Buti pinala. Buti pinala. Gabi. Saan banda dito sa may happens? Ah.
Bukan. Jabas lang. Ya video. Ya, abang. Na? Hmm. Tawag niya.